أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله هدانا للإسلام الذي أنعمنا علينا بالإسلام والإيمان والإحسان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يتخذ ولدا ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله على سيد الأولين والآخرين وسيد العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagkaneron na daan na kanapiri sa Allah subhanahu wa ta'ala, daan tanwabiyan tugswallah amatat hangkada syokada tu nagubantugan nalangunin anda. Ayat tanuda tu sa dunia nadatartanok man sa anungan akyama. Pagi ito kawan rakan kaya pagariak na si Haji Munir kas kami tingil makadua at tingil minsan sa mga inang. Hari kadilawi, hari sulutan, dating mamarim nulaw lamang ka ng mga pagariak mo ka. Natiga ka na siya kung pagi ko oras sa kasyubing sa asa, anak ko makandaya. Agigira agagawi inaaalok ang takabat hama korpiyo. Napaya dia ko miya korpiyo na yawida ka na sundulong lang akawro. Kesaltan. Oo. Kaya man to na mas malay ka na to sa bentong. Basta may nga may betan na sobra sa juniran. Baka pa ako ito di bipuro. Tadi mga uripan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ko din ni mati na inuit ko yakin niya kaka Haji Alawi sa natambar siya. Di mati. Oo. Dia katalaw na ni man. Yang kaya ami apat awata na apwa ka na yan. Awata adi yang kapag iwata na ka na awata Haji Munir. So kapatay na miya kadakadakal sa classification amapi akapatay. Kisa diyong po ito kitab akumbatun sa al-hayatu ba'da al-maut. Ay ang maana niyan na kawiyo-wiyo ko oriano kapatay. Na midadaftar na yan. Na 70 agwalo ang mga pipi akapatay. Kawan. Liyo ko kababaloy adiyang kaya awatatanong abai. Magwaraga. Amyawa pa nakapakay at tirong tanong ada pa nakabadigi. Apiyak pa nakayabaligan nakanukapan kiamanan yan namin ang ganapakin amarata. Nakatawa niyo? 70 agwalo sa mga pipi akapatay. Na padu na mapia akapatay na tao. Aya inipatay niyan na al-mautu bil-buton. Niyatay na aya siyabapan akiwapatian as isa partatian. Basta atungo nabi matay so tao, adia apartatian yan aya kisabapan akiwapatian na dari ko surga. Ya pano ba diyan kay awatan tanu ada udusan yan? Aya maana niyan na bagwaraga. Kamuda na tanto. Ayaw mabuhat syarat, apagpatay sa sakit pamanatian, apa nga surga na sumuslim. Pamana Muslim mamatapang kada ayaw agaman ng Islam. Ay pasyabutian so la ilaha illallah na ayaw nasisyapan yung sulim asambayan. At yung ba niyo, ito na taman siya niya katuwa-tuwa ay Yahudi na ibu kang patuwatian niya na niya ka surga. O tuwa, dahil yun ito ba?
So, Muslim. Pakatanan tanong yan. At tingnan ba diyo ito na ayamaan niyan na may gutan ng mga sarwa kapag siya di. Okay, na ayami alu nabi na kullu mauludun yuladu ala fitra. Nang unadini bawata apianta adini niya kang bawataw ang Muslim sa sarwang na ining bawatas kanina sa Islam. Tama sa dira ko nakirbadi. Ayaman na niya napiya panuwata Yahudi, wata pa na Nasara, na andin ni bawata anong tubo na binas ining bawata ko Islam. Na andin ni kalapasan niyan kung edad amada ko daraw takir balik karot na kirbalik na miyada ko wata ko Islam ayaw maana niyan na siya tagusan sa agama niyan na inyang agama yun itinudan tanol na ayaw pa ba ayaw maana niyan na ayaw ama iya na Muslim na ayaw inaay na Muslima na miyates kaniya na Muslima o na Muslim na miyatan kada ayaw tito ayaw maana niyan na agama niyan na para tiyasik wallah. Dia ka matatanong na madagla siya na tama ko kanin nakapagasurgan sa Allah. Ikadua, nadalo takir balik. Ikatlo, na miyatay kanya na mapikapalokuloks. Ate, may nagkakamuna di mga di mag-eskwela. Murid kapan. Allahu Akbar. Naupo na kiswata na murid. Na ino po na maburi swata kasasagot niya sumalaloks yan. Nasasagot niya sutuhan yan. Nasasagot niya sa ipagasurga yan. Di ba nag-amang awata, napin amang awata, ino ka di pa mga di, ang mga surga sumalaloksan. Sa lakok man suri mga di, ay isnep na ng awata duwa, ti ina-inyan. Udah tiga na duwa, ti abi, nadi ko pa nga di. Di ko pa nga magulo ni kapya kang patoyama yan. O to, nakana ko di ti wata, apa pa nga di ada tarot ko, udah lutong nadi pa nga di. Nako sa nga ni pa nga di, napapagis kila ko, napapararangan napadangan ko pisyakuran. Pakaparangan. Nasakan na basta hindi kapunga dia kapag iskela ko, napentag na si ina. Kung tabo ba'y buwi ba akin niya Haji Munir, ba'y naman. Napentag na si ina ko gano'n bagyan. Tadi mo pa mga ni, ba'y ina nila ito akan, di, papentag na ka din. Ay, napasibutan ako niya na, uy, no, kung napentag na ka, bamang niya ko nung ito akan. Na, amay kakabagan ako niya, na may tumala, sunset mo ginaraman, nabauli pamantong. Dilakaw ako. Nagira kami at tiada kipo ginaraman, nangadi ko niya present. Dia na awa nga. Ano ba niya nakikipo ginaraman? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napamaka ayaw maana niya, na ayaw tatarong po na sulot ko. Dapat na diyo ko simisapay sa kadataraya. Iya kapasalaw ko sa English. Naman na ba ayaw mo niya pasalaw na aladi kami, kapasalaw ko sa English. Nabantay mo Allah, kaya nakupulis ko lang sa GPA. Kasi ko miya ka-gram sa elementary pilot high school. Nasiyo ko miya kapasa sa high school sa Jamiatul Filipinalista niya sa GPA. Nabantay mo Allah, kaya ko talong bang nasasatiman. Kagi susunod na po sa mga kita GPA, no shoes, no entry. No ID, no Swiss, no entry. ID, talong baka, ikaw pa kasuldo. Inaw na ibu tanong pa ka nasasatiman po na miyaro da ka din. Nasopon do sa balaw na miyar na bulit mo sa por. Ama na ang taliw ni na sa miya kalala. Nagira ako nga di ako nasisilas ako. Bama po sa akong tatanong pa ka. Di ka ni po kasi ngayon. Nagira ako na kami na dadaw po na ka na akong tatanong pa ka na akong tanong niya. Para di kayo layaban ng bunyan. At ang ka nga panubo ba yung klasmita ka na aayang ka na akong tatanong pa ka. Alam mo niya, nagsurong niya. Tingnan nung nagsurong ka. Baka pagalusog. Natakwa, makati mo kang dadabay, kang ipakilay. Na di nang disurungan. Allahu Akbar. Sekano ang mga watiman itong nadaang yarasay. Sa di niyo di ka pa, mga di ka pa mag-iswila. Bariw naga, yung na bariw naga, pagi ba manak na, namatapay, naplalag na kan. Magana ko ina kan nigla ko sa duwala da lutuakan. Sumula da papel ko niya. Na dia kan nakiiken. Nakadi ko dipita, igla ko na nakapita. Na dia mapagusan ng mutadwala. Dia ko dikabit tigil ako sa settlement. Tigil na, dia ko pagkabit no kita ko. Napulalag ako. Baliw na gamatampay. Napagtago na kan surwa na nga siya ang tigwa ko. Para dulami, na ipagtago ako sa kanila niyan. Na ayak kapagilang no naman talaulan. Na matimo-timo, niya kakapalan dugulan. Tapos pumamasa ko sa nutubo, facial, bagakan, na muna kailangan na. Tuwin na nga po sa pera, natilangan ako sa alin. Importante nga nabakan sa kapulman nagkawin. Umagumato ng pagarya ka nakakakanang at tigo na kano, niya wipe out.
matang wala kami ato niya naman. Madi, malu ka na napiyago siya. Kaya di niya awata na murid pa na estudyante po. Diyan kaya akamatay, kadi pag-usay na kaniman po. Nalaman na yan, di mga yung agama asampon. Kamudaan. Kapag kaya ayaw pa nakatawro na diyan kaya abiyin. Ako si karuman niya, namunta pag-iwatan ako. Nabo po na ayaw makna nila po magapuan ng ama po na Roma. Kapag kaya man na ayaw makna niya, na ayaw nakatiran na babalan yung murian. Na malak ka ng kataw na katiak kamudaan. Kawata na bilagin ng kaambalaan ko siya. Na di'i karina sa sumalakan mo na daabon yung pamilyan ko tao. Ayaw uwat titinduan niya ka na sumur ka. Na andun ikaw maang kanumar ka na di maginubar. Walay yuakhir Allah nafsa idha ka'a ajaluha. Andun ikaw mau ajala ka na di maginubar sumalakan mo. So kung sumalakan mo na ayak kalayan, di ko di makasirin sa miyak kalala akadin wallah. Di makasirin sa miyak kalala akadin wallah. Na di po di makasirin sa letar sa nukala ataw. Na ingin ako na misirin sumalakal mo sa miyak kalala akadin wallah. Na siya tumitindig sa diyo kay alo-olo ng baka dunia. Tumitindig sa kay alo ka dunia. Na di talo kailay. Na ayak ko na kapagkailay niya sa kay dunia. Na dataro sa timan na urakamano kadadang aniyan. Kalay na malaikat, kalay na malakan mo, ikila misyon sa mana. Na ikila ko na misyon sa mana, na penting nagsangka ka dunia. Na tutulungan niya na dunia, na ayakap kaya niya nun, na dataro sa timan na ora kamano ka iilay niya. O pamaman kanda-datar sa umuro tao sa dunia, na kanabog ka naman. Kati dataro sa timan na ora kamano ka, yung mga dapin ano namya pa siya. Sobra ka sa balot. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ingilap manakuan na disyaring sa manusia. Disyaring sa manusia guni. Disyaring sa tao, rupa na tao. Disyaring sa may tuwa kaadin wallah. Na saan kaya masa na disyaring sumadakan mo sa may tuwa kaadin wallah. Na di tanog kayo na igira amya kamar katanong. Kati apakatuan wallah. Na di tanog manusia wallah. Na kapag sumadakan mo timanto na sisi, na di tanog kayo na. Kapag sisi, na di tanog kayo na. Makapito pulo niyan. Kabisita anuman sa katawan sa mga saluman. Adi ko madu sa pala, nagkabagay sisi sumalakan mo, talitano pilay, napagkailay tanong niya. Kapamaka sisi sumalakan mo, timato, abali bayad, abi bayad, aman namyag lay, tabi sa kadatuan na nagkadaan na sa tao. Umanisan na, magunang ko kayo, badi mo niya, kanya na sura, may unamya ka na sura. Kaya sa tanaw, labay niya wala, may sinabang ko. Amedya kan sanwa din alam mo, at tigang iadi mo nila dulog na akong mamagwag. Ama nasa kan imugita ko niyo. Di ko lang na mamamagati po kano. Matang lada, kaya diyo ko inidudug kita di mo nila, diya kanya panta ka, ano ko niya kagod. Ako mas makumakusagos na, hindi ko ako. Mamalakal mo, pinasang papasagin alak ko. Allah, Allah. Adi, kari na sinig ka palagay sa papatay. La ilaha illallah. Sumalakal mo. Kanaman na ba sa katan mo? Pagkalakan. Kaapiyas yung mga malaikat wala rin kalkilan sumalakal mo. Igira ko na sumalakal mo ta, naginisangi ko mga padamalaikat. Nandini kita piyakiran, amisangi kiran, tapkagigasan. Pagawa ng mga malaikat. Away niyo. At sumalakal mo, miling ko kanina, niya pa na paupan. Papamakasi si sumalakal mo, timatulogin ako na isang kaya atibod, na tuminig mabu. At tuminig sa datar katitinilo, natatangangan sa datar katatanang yakar manong. As ka man ikaspatan niya nung. Naribas ka man ibungusan niyo ay mato. Amatang walo di ka makapangalang, Dugi! Ano? Nga sakit ako, manadok pa niya makapagripat ko wala. Dahil pa na itulong ko na sumubir kasi kayo na yung di magulo man siya kaya. Amatang walo di ka pakambato, pada ka. Nabi kali na sada abad tanong palagay sa kaya kapatay. La ilaha illallah. Naman, ino sumanga tao punaraka. Nagu sumanga tao kukuha. Ada abon limo Allah. Napupakaburok sila na kami sila ni magapalay. Ako ba sila mo pakakasir ko dunia? Kami yatang kadaan ni kada ka ko dunia. Kami yatang kan adik ka pakakasir ko dunia. Hatta idan أحدهم الموت قال ربي ارجعون لعلي
ya'malu salihan fima tarak. Atay mga alimu, mga datima. Ay Peter wala na andun ni kapakaw makiran o kapatay. O bisya katawang kiran. Na ayak ko na pagtiro nila na andun ni kapamatayran. Naudi so dala limurun wallah. Kad na nakad, Rabbi arji'un. Ay tuwa na ka napakakasyakum ka po dunia. Na inako sisi sa dunia. Apo semua ng mga tablet. Pagpangusyatan ng mga ulama na pagkararangitan. Ato na panaritin na taman nagawa siya sa mga ulama. Akyari na kyari nudod. Mama nakyari ako nakyari nudod. Nasuwala na epikirwa na. Kung law kana na bahara. Midanan li kalimati Rabbi. Terwaka Muhammad sangka na mga tao. At timong-timong sukayo sa dunia na bali na pansyo. Na timong-timong sudangon na lawasay. Uli, naparagatan ko dunia. Na bali na pamanadawa. Na isyura sa ilmu. Walau ta'ala na dikitatan. Dikalangan. So akato ko agama. Tadi nga marano. Tiyaman na niyan. Tulap niya wasya ka. Data malaga kaya na kaya niludin. Apa-apa mo siya. Nasipang mo siya. Yung rumah tao. Hinuot ko ba kaya na kaya niludin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. So ayaw maano rin na magulang diyan kay agama. Laban ayaw ka daw agama. Nakuha ka saragu. Sumasaranaw. Sumasaraga. Natabakan na kaun suragu maka. Yung mo ta karaywa. Ipaturo mo tagaluwa. Nasumo na kasang mo talaga. Nagamit nga. Nasa mata tagusang poto apuro aragum na dito sa ilmu niya ko. Nasa malalambas ang ko talaga na dito sa ilmu ng ta'ala. Ladi pagkiro hakiraan na kinaliludan. Bangal niya sa si Samir. Apo kanana nila nga bubuto niya mabukataw na dia mapapanugang nila ba niya kana ulama. Takin mo sa mga penanso. Adi ka na siya kulang na miya kalala ko sungke mo niya kadita ni matulo. Kung mapati. Nakaya ko pagpanganakan na tiga ama ko babala mata na pagigilan niya wata ka na kamalay niya ulama. Napagay na so tutul niya kawi. Kaya may kapanutong dalam na yan nilagay yan. Nauuli magayakin na. Di magayakin kita tanong siya. Tutul makagay tanong ya. Pagay na so tutul niya kawing siya kinasamir. Kaya ko makawing na siya nga nang kuta niya kang panugahan niya. Tingin na ulo. Alay, niya kang murakan. Tinaba pa yun manan. Na tinamiyan na kumang atungan na yakan. Aad na niya kang murakan na anim. Oy, aska. Na kayo na nga naman nagilang ang sukatiro pa na diya nga na naaawin na nakakuran na tapasyer na kagiraman. Naku na kayo mga tantan na may tarong suga ating yan. Inamyatay tan. Kaya bisto ka diya kusti mamara. Yan ang marag na nakapanan. So kaperliya o bu. Pagkita so tutuna tinawagi mo pa! Yung magpakisifat. Pag yung kumapitan na miya timo-timo sumalak-lakaw. Tinaliyog sa rin miya kamong kaya kinialim. Ano na punta niyan dun. Kagya ko na niya makaptero na inisyan niya. Natinas ka wala mga panugangan. Mga batya ka, mga ipabakal. Sama na diyan ang punutun na kasi. Sabutin niya, matawan niyo. Pinakatawan namin siya Allah. Tinaliyan mo doon mo siya. Kanyo ka na ako, makatawan niyo. Tiga nga mga panugangan mo siya kini. Nakakakurangan. Eh kaya kirong tanong na, tanong katawan, mga pang siya kini. Yan yung katawan! Yan yung katawan! Ano? Kukusin niyo ba ko siya na, dinong sa katawan. Yung mga batya siya kinakakuan. Nakipakasiba yung tanong, tiga nga sabon. Tiruan yung katawan niyo, natiruan namin sa gimi katawan. Para din na pwede ang niya kaya. Katawan namin kaya na! Timagwa sa mga niya kaya na katawan ang may pumusyan ka. Natigil sabi na karuagan na. So mataw lang, nandiwan niya sa yung mataw. Allahu Akbar. Naramig di kanya ng kota-kuraan na miyaling na din na miya kiro na sabon. So agama tanong na tanto ang mabulang ni so agama. Lagi mga rin mo Allah. Zaman na yan. Sa kataw, ulama sa dunia. Di pa ko siya naman. Asya kini Abu Nu'aym na papanutun niya. At yun ang Sufyan al-Thawri, إذا ذكر الموت لا ينتفع به أياما. فإن سئل عن شيء فقال لا أدري. La ilaha illallah. Laman ang kalakirang ko kapatay. Yan ito yakin ni Abu Nu'aym si Sufyan al-Thawri. Ulama ini na awli apa na kamarani ko Allah. Baramal apa na kabara siba kamali para tiyak Allah. Na ingin ako na niya pikirin sa kapatay tingin kina Abu Nu'aym. Ingin na niya pikirin Sufyan al-Thawri sa kapatay.
Nasi kopi pira gawin na di kisir kapikalan siya mo lang. Basta ang mapikiran sa kapatid na di kisir kapikalan siya mo lang. فإن سئل عن شيء فقال لا أدري لا أدري na inilakaw na ana ini isya kaw na say na ay pasimbagir ka na diya ka nakatawan na opagkada sa bedebat apya katotosan na keripatan yan basta ang mapikiran sa kapatay na ilang naman ang puta kalakiran kung kapatay mga des kata ng mga mrano padawar ilang mabuhan niya pikir ka sa kapatay di ka bisino karapet ay buwan nila kakakisin na igira ada makakura sa senior citizen. Alam mo na po na mamaman, alam mo kaya bagay naskan kami makatitin nyo. Ariyan to na, ande so nakakan. Di man nga na karari kan, yadi di takaw. Namata mo na kadigan makapiro ka ba na aalam ka mabikaroon ng kababayan nga ni pakapagitwan na lima na kaya kakabura ka na siya bisa abigyan sa senior citizen. Makapulis na kami rin na sa iligan, matangwal na. O ka mabumakaw man, at sige ka naman na. Hindi ka ano, pinag-iulo ka na yung araw. Kung yan na ko makakobra ka, ganda ka pa di malas. Awa sa mga mata na. Kaya kami pundo. Ayan mga palipan naman tayo si Karumang ka. Agi daw ka makakobra, na ipinabas sa mga wata pa. Oo, bagirabe, ano sa mga kobra nga abe? Wala kang makulangan. Nah ini mga day, grabe ang pagkina ka sa kapatay, natanong sa mga day, adi ka fiction. Kati ang pagkina tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Kata ini mantun na kami ako puno si Haji Munir na sa isagawin. Agwi mantun. At talo, adi na kami sa litniya tayo. Barangarangan, sa sarong mga video nila. Alam pa nakawa kapatay. Tapos niya nga sa sakit. Alam pa nakaw. Yung mo tuwa isaw na gupunan nililabong na panakaw. Allahu Akbar, malinito ka bala amal. Na igira amia kan na mga ko sa miyatay na adinik kailan ko malaman ako miyatay misugod ako ko pisungir ba no na ibat ko awa ka di pala sa pusong na mapipikiran tiga ka na nagawin na sa kamani tubo sa diyang kaya ako ba nasa kani panalaksaling nga di dalam ako ba inaho din yung mga peraw na nanakaret ako ba nasyuman ako nanay iya pa sa suko ba tiga na nagod iya pa sa ano ba ngayon na kinadaan na kaya aling so tubuan ko miyatay so sungir ba nun kada may makara kasi mga nutriyos ko nung lagi nung ating nakanalin nga para sigurado kasano mga ulaman nakatawan nila. Kinatanong kayo na itanong, hindi ko sa kuta ko ba? Napagal pa po na kanang kaya asumir ba siyang yate o ba mapulang kaya sigurado. Diyan ka nung kapitagas ha? Tiga kaya pa na kung meron siya ko ba anay para di ka kariginan kamaksan nga tigo siyang yatay. Tigo nung, kaya ino kong may pagiga ka ang kamatas siya. Ano, matang wala kami at titit at anong nga ka nung. Tiga na ba kang pakamatulong ha? Daw ko pa naman tayo, napag-experimenta na akong matang wala, kabawon yan, ano ba kayo ba? Tiga ka nagamit ako niya, inabaga ko siya, nabiyabot trip akong kiyang-kiyang. Daw ko pa naman tayo, nipalanak ako niya, no? Ang balong naman ng bida-bida, di mo kaya nakialapan ako. Dahil po na ba ako na matang? Allahu Akbar. Kaya kaysa na adam na ginawa ka na, napababarbil siya kito. Basta labi magatos kakilo sa putok, kaya na niya, nakabagli ng mama. Dahil mabuhay niya sa umak, beranso niya, nagkatugat. Datar no may tuwagan tang agrigriya. Kung so may turuna, ahap ganda nga, yakain ka nung masliya, nakatiwaro niya. Iya ka lalay, madaplo tuwa di so, agrigriya, ahap ganda. Dahil gila ko na mabala kong nakinali mo siya. Dayan ka. Bakam simiti ka, kaya nakasya ka. Kaus laga man ako niya, kabukam niya magatos kakino. Kas kanina lagi magatos kakino, kaya na nakino. Dapat ko tingnan ng simiti, matang man nakasimiti mo. Kaya na ako nga din. Kada mati na minilabit na dito ayan. Minilabit na nga riyan. Matang wala din, makabiya man nakalimot na siya bitin nun. Kaya ka nagtama niya na yan. Kaya sumalakal mo ka kaya niya guys taka. Ama na, pangap si bitin na sumalakal mo. Matang wala, biya man nakalimot na siya bitin nun. Nung na sumalakal mo, kakariti ka na na. Kada makapira na mo na minitawag na ka nun. Bakit niya misang, anay! Gato sa nakasubi namin, kalita may mamag-istorya. Sa pagbabari nila, apakapsibiting ka niya no? O ayaw, natiga ka na, ayaw to. Natiga na niya, tayo kialin. Ano niya, upro ka pala niya, mapipya ginawa niya. Agad na sumasakad dyan yan. Tiga ka na to niya, ipatay niya. Natiga na niya, buwag katutulog na niya magagawin. Napapulong ko namin ang kanya kung gamit na ka paginaw. Dadama ka na pamiyakay. Tiga ka na, pisibitin na naman nakal mo.
Ada niya naman kena sumalakan mo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mama nga napakapsimitin sumalakan mo. Kilala niya. Dahil kilala niya. Abi ang mga nabi na kilala niya ng mga nabi. Wala na kilala niya ng nabi. Amatay ang nabi. Dahil pa man kilala niya. Abi ang sahaba, abi ang mga tabi'in. Dahil kilala niya. Kaya mo ay niya kana niya. Kana ini pansirun mo na amay ito agad abang magkakulik. Biyari naman mapita na sumalakan mo kasi sa kulit na putumisita niya. Tignan ko na yung manay siya kawali din buburo. Ada na nga anila siya sakira ng yatay. Natatagdagan sila ng malakan mo. Tagilang kaya sa malakan mo. Nagigdalo sa malakan mo. Tagilang kaya. Itong malakan mo. Tino kami din buburo. Buburo ka niya mga kaisa na kano. Ang yatay na kano akin wa anak kayo sa niya. Anak ka na abang ka na yung inanyaya. Nakalaba ka na yung siya ributan sa kaya kuya kanong sa niwa. Kami ang masumuri kayo ka na kayo sa niwa. Daman na ba ka na kanong sa ributan sa kawanay? Wallahi, la abqa wahada minkum ahada syai'a. Na ibadalan ito malakal mo sa kapulwallah. Kadi ka sa anong kagawa ng Diyos sa naman nakalangan. Kaya na rin pagawin mo tayo sa balo, hindi naman nakalangan. Ay dapat ka na magaling gugulong. Nadadaman na siya ka na namin atay. Dami ka pa ni sumanakan mo, kami ko yan. Matang walo siya mamakatipin sa arwasan. O manay siya na pumulong. Ay! Kami nga panik sumadakan mo tingnan ng iko yan. Na may nera. Matang wala. O di mapiyo-piyo kakapumulokinan. Ay! Kaya nga sumadakan mo. Tangwal daw niya na matigila. Ay! Ay ako naman yung kota. Pumulokan din niyo ko. Ay ako lang namisin. Nabiya ka panik sumadakan mo. Nabiya. Allah. Agay naman na yan, ganap ka na sumapatay. Ayaw mo na yakit, wag ka nakanta ko papatay na miyatang katalita makapagpito. Malili pa ng kaawatan o kadalatan to, ang puro ng kaadu kataw. Pero may, agay kamudaan, naadusyan yan, gabakin siya na bedusan yan. Ayaw mo na yakit, kanak na umah kamatay at salakaw, akatarusan ka sa geng kutak kubang ka. Igina ang sumapayaman. Baraman na dato, baraman na bay. Nasulang mo amalakan na kakadinang kairang kukubang ka. Para kulanong kairano. Di kairano di pamagidida nakaang nakalimag lang sa pagmamita ko dunia. Kasubang kita dunia, nasumala ato sa bang kita dunia, na miyakara din na tanto. Miyakara din na tanto pasunsuali ng minikriron. Katalabat isaa, tanto na tuwa na miyakara din sa bang kita dunia. Kenapa di mo kaya kapatay bang kita mitroya? Kenapa di mo kaya kapatay? Kasubang kita mala na miyakara ni. Kaya kapirwang nun sa miyakara ni subang kita mala. Nasyo talawag magatot sagot talopulo agwano apapata ko bangkit. Na ayaw mo doon mako manasa sa pulo. Lamang kalawin naman sa iman pada to sa bangkit. Basta makomentu na miyakara ni subangkit. Taka rupul aswaha na pemakara ni sa mga padiin. Basta tungo na niya mamakara ni sa padiin na miyakara ni subang kita dunia. Mato na miyakara ni sa padiin. Ilang na tidak na marami, nalangon na padiin. Sa Dilson, nalumakumpong sa Marawi. Nasukya dito sa mananay, naglasilong. Naminik ko yung pat sa mga padiin, niya makarani. At yapos kadarong na miyakara ni sa padiin. Na iman to na kalaba matag miyakara ni sa padiin. Ka-air kasom yung sa padiin. Kenapa miyakara ni kasom yung kaso padiin. Ato no to padiin, asom yung ka. Na di kaya adi susuroy. Tolayaya. Galong gungaya. Bango saya. Ano manigil ako na? Biyak kaya ya. Allahu Akbar. Kasi manusantar kami, kamatang wala. Maramalang ang siguro. Ayaw mo yung isip na grinid. Abang nga! Granada ini! Matang walo giro marabog di nga to. Batay ko! Makabato na kasi. Allahu Akbar. Na ino po na kimakaranis o pwede na sumur ka na. May karanis o bagay. Inakawan na mamasa ka sa bukubag, nabagabugso niya nga ng mga anapustor ng mga naais. Inako si sa Barinog, pag imamanakan, nasi sa ibisigwan ni, araki talip, si Hajib Dulaw, si Ita. Takaroman niya namin kadip no to. Laro, bigla ko na, pelikula ko na, 2 so, palimas o pamana 2 lad. 5 so 2 lad, nakapagati mo lakan. Lagi nga ipabasa siya, ay mana niya na mananga, manarapi, nagpagalaba ko rin. Lagi na, gala na yun, nangunang po. Parang niya siguro niya kalaba ko. Kaman na, paano nakakita ka umurian, no?
Mata mo na kayo mga tulog yung mapati mo na yung una. Pinakalakot, di ka niya ka na ba? Oo, hindi ka na magundi. Kung laki na ito, kali ko ni magudu. Naiman to na miyado. Inakuha na puwapsung ako mga buri. Naiman to na pupit na kasubo ko ba? Inom niya ka na ni Subanggi. Pupit na kasubo pa din. At ano ko tadi nagang ada taro ko ba? Di ba kunin niya? Ano ni may lewatan na gumiuro pa? Ano to? Dapira. Oh, ay dapila ko. Dapila. Dapila. Hindi may pagunin niya. Kanin mabihan ako ng mga watan na dengan kerja di wapi kataran ko. Abe! Abe! Napila ko to! Napila ka! Yung magungi amin na odalis. Pagin yung suwati ang sasawati ko niya sa dapila na nakiabututan. Ate! Miya! Tindas ka! Ganyan sila na makakakangkaw din. Inang nabugin yan ng suwati ang sa ikusa bukubar na dapila na nakiabututan. Ngayon ang mabungotin na pwede lang yung sa bukubar na pumuro kakabututan. Kau pakaulo nga din. Doana tubuh Nabi aunaan niya na malay bala sa kasyadaka na sudika di kasyadakay ko mga wata ka aguso pamilya ka. Arisolotan hajala biyari kita yung mamu. Ano ka man ang gida-gida? Ari haji mo ni kaya unaan niya na malay bala sa sudika di kasyadakay ko mga wata ka. Pipikiran niya kasyadaka nga. Abe, dato ni malad. Tapi pikiran nga, si Maus ka, si Karumanga, gina pumanin ka si Karumanga. Abi iyan, naku na sopay ba hindi ka sana. Miyan na nga siya, bida ka na po, di na, dati ko akan na. Paano na mating ang suwala kay kunyam siya, pa, di na bida. Ay, yung malang napagilap na, Mama, di ka magalo. Ay, bugal ba ka, nakapamado. Bawa nakamabikwa si Karumanga, babay sa bida ka po, di na, datan sa kasakwa kuda. Aman mabida, nakumalo doon siya, talunga ka doon. Di mabuka naman. Nabagan na kami sa ikunin sa budak, nakaurin na sinta, di ka nagiging makakata! Kaya di ka pa na makariri na. Pwede na mating kaswang laka, ad na pagkailay ka kay karumang ka, malo pagkara pa manap, siya pa manamalo, sindo kong talian. Datara nga mga bay, kan mo na mga bay, nakanabar ka ng maratos pa pamirpiw. Asara si Busa Walay, para ko mga karamaniw. Uba ni pamirpiw, lalaki yung nakarang. Uba sa Walay, painala ni Ron. Problema kasumbit ang asawa sa pirpin may katutuwi ka mga mama. Na-explain nga nadatar ka gano'n. Katutuwi mabusi ka mga mama namiyubi ko na boy ka para ang niya pilak ka. At ang mabubi ka pag lumaki ka mga mama. Ay natatagin na matatago ko mga flowers. Alin hindi pa mo na ka na siya. Igaluro ni magalawa siya sila mo siya napupunalagugan. Akin mo sa skip putubo ni namin ang kamot-mota. Natabiyar ka ng mga bay, kunabas ka no, kasi ako tubo yata para sa kanila bubesa. Namanya kami akawalawin, nadakan pamaras. Kaya pinapagkan na namali sa bumi na nasulat kapan. Na mga tulog na natutulog si Karumang, narungay papantag pinangari ka sa ngirungi Karumang. Nagangakap siya miyang alay. Malaka pa ni Kaginawa. Mabutan tagin na Karumang na kumukontrak sa imurnan. Pinutulog niya malay imurnan na tama siya mamungan, na dimito. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naman, ko ni katawan siya miya aloy sado, ba niyan siya miyang aloy. Kasi ka naman ang mga bay, na asara mukit ka no ko protokolyo, niya ka surga ka no. Inuti ka naman dulo ka no makasurga. Asay sa satiman, so liyo mo simbak wallah. Da'at tubu nabiya babay! Kapatay ka nakapatay! Ang pagkababay ni Karumana na mama, abali pa ka surga no Allah. Kapag man ay buhay pa ka surga, nakabubira kay Karumanga mama. Naman makatulog si Karumanga ng mga tao, baka di mo parak, sabi iyo. Pangiraw ka, abi ka, pamana, abi iyan. O baka pa ka na, nakuto so, FKP nga, matatangan lang, di bukato niyang mayaway go. Namatang ako, pagkanda na po siya karumang ka. Matang, wallah, inagrabe niya, babay. Na makatulog ka pa na doon, nagtataka na ka, karoon, may relax ka. Kas kanya po nipupunan. Baka ano sa panin, matutulong siya, abi iyo. Na may kaya karumang ka, tabi yun, ladiyo na apat kaklas siya ba eh. Kasi mali siya. Ay, ang apat kaklas siya ba eh. Kaya mana niya na pinakamaki ng ikapat sa mga bay yung ikapat. Lukanupod. Paunita ko na di kanupod siyang ingataloro, kakaritikan na yan. Mata mo nakakuyaway. Kundi pag niya klas siya bay, nabayarngit. Dalaman ang utang itigram niya kasurbo ko lang mga, matang wala ba ka ito? Lasunay na kay. Iya ko sinto, anak pating na yan ha. Kaya pa nabayarngit na siya karang mga ababay. Api apa katulog gagawin na nabi kaniya na minister ko mga miyunia nananananana dito ko niya pa ko luwan yan matang pala ka grabe ka bala arito
Allahu Akbar. Namakan awap man ada mga gabi ada mga gabi. Ano ka man awap yan? Udah ya mama. Kami pangagangan ini. Ya tuh poin itu sudah makasih belum ya tinggal cakap. Tiga biar teh osir karang teh boy. Kadua kelas siapa ya? Kenapa kan siapa doa kasih kan doa go ikan kami nak. Neno kasan siapa yang ingat lu? Napa? Oh dum, apa diteru? Kapala di Kristo. Kadua kelas siapa boy? Nabai ya tembuan. Nakaritikan mana nga nabayat tamun. Ngabas tamun ni makay siyama kau ni. Nandan makapakaunin yan, namanya kabuto. Ino pa namun ni mga ginakuni kanya kabuto. Nadagana ng subyat tamun. Ano ni kararang ito, namanya pakulong akalug. Yang kata manamyak, nga sila! Anak ko yawanan, abayat tamun. Kapta nawa ba eh? Nabano siya pa doon, insyaAllah. Naba